Yo, what's up mga katatak? So, kamusta kayo? Matagal na tayong hindi nakakapag-vlog dahil sobrang busy natin. So, ano nga ba ang inatupag natin ngayon? Ito ginagawa ko ngayon mga katatak. So, napag-desisyonan kong mag-upgrade sa aluminum frame mula sa wooden frame. Pero syempre, gagamitin pa rin natin yung mga wood frame natin. Unti-untiin lang natin tong pag-upgrade ng aluminum frame. So, ano nga ba ginawa ko ngayon? Ngayong araw, eto siya mga katatak. So, sinubukan kong batakin kasi kanina ko lang din nakuha tong aluminum frame. At, yun, sinubukan ko siyang batakan. Yan siya. Pero ang problema ko is, inayos ko ulit yung alignment o yung pagkakalagay ko ng pambatak sa mesa. Kasi kung mapapansin nyo mga katatak, nakalagay sa mesa yung pambatak natin. At hindi siya yung, nakapix talaga siya sa mesa. So, ang size niya is para sa wood frame. So, ngayon dahil aluminum frame, mas malaki. So, hindi kasya. Nag-upgrade ako. Nagpalit tayo ng mesa. Nagpalit tayo. Tapos, ewan ko kung kita nyo, pero nilagyan ko siya ng bakal din sa gitna para hindi magagalaw tong ating mga pambatak. Kasi ang tendency kasi pagka sobrang batak na, so maghihilahan yung mga pambatak. So, posible na mabengkong yung ating frame. Ewan ko kung nangyayari yun sa aluminum frame, pero sa wood frame nangyayari yun. Kaya, nakapix talaga sa table yung pambatak natin. So, ano pa ba? Okay mga katatak, so yun nga, yun yung natupag natin buong araw. Siguro, yung buong araw ko tumakbo dun sa paggawa ng paggawa nung ano, nung pambatak ng aluminum frame, yung pag-ayos ng pambatak natin. Siyempre, ano, may nag-run pa rin tayo ng production para hindi naman ganong mabuhos lang para dun yung ating oras. So, yun mga katatak, kaya tayo nag-upgrade sa aluminum frame is biglang lumabas yung mga issue, biglang lumabas yung mga problema na hindi naman natin inaasahan o dati naman natin na namamanage ng maayos. So, ang problema ko kasi talaga ngayon mga katatak is sobrang naagad ako sa paggawa ng mga screen. Siguro nitong nakaraang September ang bali kasi diba dati gumagawa tayo ng frame, ng wood frame. So, nitong September, napag-isipan ko na bumili ng wood frame dahil sobrang matagal sa oras pagka gumawa pa ako ng wood frame. Saka mas solid kasi yung biniling wood frame kumpara sa gagawin ko lang na wood frame dahil DIY lang, nagkakaroon ng konting bengkong, saka kalimitan, one time use lang. Halimbawa, hindi siya bengkong paggawa mo, nakapagbata ka na hindi bengkong. Pero after nun, mga ilang gamit lang, nabebengkong na rin, yun yung problema ko. So, hindi talaga ako magaling sa mga DIY na ganyan, lalo sa wood frame. So, naisipan ko ang bumili ng wood frame sa isang supplier. At okay naman, medyo may kataasan yung presyo. Ang nagastos ko sa kada wood frame ay 300 pesos, which is mas mahal kumpara sa kung ako ang gagawa. Pero ang kinaman, mas stable, mas mabilis syempre, mas tipid ako sa oras. Siguro nasa around 40 pieces or 60 pieces, kung di ako nagkakamali. Mga 60 pieces na wood frame yung nabili ko nung September, which is hindi naman sayang or okay naman, kaso nga lang, biglang pumasok sa isip ko na yung wood frame na binili ko is masisira din sa katagalan, siguro mga 3 to 5 use or depende sa pagkaka-stocks ko, depende sa pagkaka ayos ko ng salansan niya at saka sa bawat ano, kasi kung magtatanggal ka ulit ng mesh sa wood tapos another batak, so nagkakaroon siya ng problema.
unti-unti, yun yung possible na mangyari dun sa mga binili ko na wood frame. So, pumasok sa isip ko na, ba't hindi ako bumili ng aluminum frame? Total, ang aluminum frame, siguro halos lifetime kong gagamitin. Kasi aluminum siya, hindi siya mabubulok. Siguro prone lang sa ano, sa pagkasira kung sablay yung pambatak. Pero dahil yung pambatak natin hindi siya naghihilahan, yun nga yung inayos natin, pinagpo-postan ko ng oras kung paano magiging malupit yung pambatak natin. Hindi niya sisira yung aluminum frame. Ewan ko kung may issue na nasisira yung aluminum frame, pero para sa akin lang, iwasan ko na yung ganun. At yun nga, mas stable si aluminum frame, una sa lahat. Tapos, mas matibay, mas quality, saka magaan. Yun ang isang maganda kay aluminum frame. Tara, kapin muna tayo. Magaan siya mga katata, kaya mas, siguro, mas less pagod para sa printer. At, siyempre, makakapagbatak tayo ng sobrang lupit kumpara sa wood frame. Kasi si wood frame, delikado siyang batakin ng sobrang higpit talaga. Kasi nga, may tendency na masira yung wood or mabengkong yung wood. Ano pa ba? Yun lang naman. At nga pala, nakapag-video na rin ako last time nito nung pinagkumpara ko yung wood frame sa aluminum frame. Nandun naman na yung information nung dalawa kung ano yung mas pipiliin nyo. Pero syempre, mapapayo ko pa rin, mas okay yung DIY. Doon kayo magsimula. Kasi nga, mahal mag-invest agad sa mga aluminum frame, sa iba pang mga gamit kumpara sa DIY na mas maunti-unti mong matutunan talaga lahat. Pero kung may pera ka, kung marami kayong budget talaga sa printing, ba't hindi kayo bumili ng wood frame nyo? Ba't hindi kayo bumili ng aluminum frame, di ba? Syempre mas solid pa rin yung aluminum frame. Nga pala mga katatak, sa mga nagtatanong, sa mga may nagko-comment, may nagtatanong sa ating YouTube channel, pasensya na kayo kasi minsan hindi ko talaga masagot. O madalas hindi ko masagot kasi sobrang busy natin. At pangako, babawi tayo sa mga susunod. Maglalapag ako ng thread kung saan sasagutin ko yung mga tanong nyo doon ng live pagka may time tayo para mas magawa natin ng maayos. O malaman nyo yung masagot ko ng maayos yung mga katanungan nyo. So yun, maraming salamat palagi sa pagsuporta mga katatak. At babawi tayo sa mga susunod, sa mga malulupit na vlog. Siguro, mas okay nga talaga kung magde-daily vlogs tayo. Pero minsan kinakatamaran ko kasi sobrang, parang ang hirap lang i-video na i-video ko yung ginagawa ko. Parang hindi siya magiging effective. Kasi nga, minsan, may importante kong gagawin, nagmamadali ako, so hindi ko na mahawakan yung cellphone o yung camera para videohan yon. Yun yung mga nagiging problema ko mga katatak. So yun, ingat kayo palagi dyan mga katatak. Keep safe at sana matapos na talaga tong COVID-19 pandemic na to. Nga pala, kung gusto nyo magpa-print sa mga gustong mag-gloating lang dyan, kung gusto nyo magpa-print, like nyo yung page namin ng Print Mechanics, message nyo kami doon, mag-usap tayo, pag-usapan natin. Pwede na sa amin na rin yung shirt. Kami na sa amin shirt, print, at lahat ng package, hang tag, kung gusto mo ng may sticker, pwede mo kaming kausapin para dyan, tatahin yung etiketa mo, pwede rin yan mga tatak. So yun, maraming salamat sa pagsubaybay, at yun nga mga tatak, ingat kayo palagi, peace!